Purihin natin ating Diyos. Parang gutom pa. Isang malakas na sigaw ng hallelujah! Amen. Lahat po tayong may hininga at pinagpala ng ating Diyos at isa pong pagpapala na makarating po tayo mulit magsama-sama upang purihin at dakilain po natin ang Panginoon. Amen. Amen. Tumayo po tayong lahat para sa ating pag-uumpisa at sa ating mga kapatid po sa online, makisabay po tayo sa pagpupuri sa ating Diyos. Simulan po natin ang ating gawain sa pamagitan po ng mga bungad na awitin na susundan naman po ng ating opening prayer. Ayan, bago po tayo magsimula ay pasalamatan po muna natin ng Panginoon at awitan po natin siya ng isang awit ng pasasalamat. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa lakit lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa lakit lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa lakit lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa lakit lawak ng pag-ibig mo. Dakila
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay nga po, Panginoon, na kayo'y dakila, Panginoon. At karapat dapat, Panginoon, na sa pinakamataas po naming papuri, Panginoon, O God. Kayo'y Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Israel. Panginoon, salamat po sa araw pong ito, Panginoon, O God, na kami nagkatipon-tipon at iningatan niyo po, Panginoon, sa pagpunta po rito, Panginoon, O God. At sa lahat pa, Panginoon, ang papunta pa lamang ay ingatan niyo po sila, Panginoon, O God. Lord, tulungan niyo po, Panginoon, ang bawat isa na buksan ang kanilang spiritual na pangunawa, Panginoon, O God. At isang tabi, Panginoon, O God, ang kanilang mga problema, Panginoon, dahil kayo, Panginoon, na magko-comfort po sa bawat isa, Panginoon, O God. We declare, Panginoon, joy, Panginoon, O God. We declare healing, Panginoon, sa araw pong ito, Panginoon, O God. We declare miracles, Panginoon, O God. And we declare, Panginoon, testimonies, Panginoon, O God, in Jesus' name. Panginoon, O God, nawa, Panginoon, yung mga anghel ang sumama po sa amin sa pagpupuri ngayong araw na ito at ang iyong presensya ay maranasan ng malakasan ng bawat isa, Panginoon, O God. Naniniwala po kami, nandito po kayo sa aming kalagitnaan, Panginoon, O God. At kayo may gagawin, Panginoon, O God. May gagawin kayong amazing, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, O God. At upang ang bawat isa, Panginoon, magkaroon ng kanya-kanilang testimony, Panginoon, O God, kung gaano kayo kabuti, Panginoon, kung paano kayo yumakap at paano nyo iparamdam ang inyong pag-ibig sa bawat isa, Panginoon, O God. Lord, we declare, Panginoon, O God, na ang araw na ito, Panginoon, ng iyong salita, Panginoon, O God, ay titimo sa bawat puso, Panginoon, ng bawat isa. At ito'y may isa sa buhay po namin, Panginoon. Ang sino man magtuturo ngayong araw na ito, ay tago niyo po sa inyong likuran, Panginoon, O God. At kayo lamang, Panginoon, ng mangusap. Langisan niyo po ang kanyang bibig, Panginoon, O God, upang lahat ng lalabas sa kanyang bibig ay magiging pagpapala po sa amin, Panginoon, O God, upang ang aming spirito ay mas lumakas, Panginoon, O God. Lord, O God, as we pray, Panginoon, O God, you will answer, Panginoon, every prayer, Panginoon, O God. Lord, lahat po, Panginoon, O God, ng merong dinadala ngayong araw na ito, Panginoon, O God, lahat po ng tanikalang ito ay mawawasak, Panginoon, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, O God. May gagawin kayo ngayong araw na ito, Panginoon. Naniniwala po kami, Panginoon, O God. Continue, Panginoon, to amaze everyone, Panginoon, O God. At nawa, Panginoon, O God, ay maranasan po namin yung malakasang presensya ngayong araw na ito. Kayo lang po ang aming tinataas, dinadakila, Panginoon, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen, amen. Amen. Purihin natin ang Diyos. Manatipot tayong nakatayo para po sa pagbabasa ng salita ng ating Panginoon. In sa Book of Psalms, chapter 12. Help, Lord, for the godly man ceases, for the faithful disappear from among the sons of men. They speak idly, everyone with his neighbor. With flattering lips and a double heart they speak. May the Lord cut off all flattering lips, in the tongue that speaks proud things. Who have said, with our tongue we will prevail, our lips are our own. Who is Lord over us? For the oppression of the poor, for the sighing of the needy. Now I will rise, says the Lord. I will set him in the safety for which he yearns. The word of the Lord are pure words, like silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. You shall keep them, O Lord. You shall preserve them from this generation forever. The wicked prowl on every side, when vileness is exalted among the sons of men. Yan pong salita ng Diyos. Purihin po natin ang Panginoon. Maaari na po tayong maupo at manatiling nakatayo ang gusto pong magbigay patotoo sa kabutihan at kadakilaan ng Diyos sa kanyang buhay. Amen? Lahat po tayo ay pinagpala. Amen po ba? Amen. At maraming salamat po sa isang nag-amen. Lahat po ba tayo ay pinagpala? Amen. Amen. Lahat po tayo ay pinagpapala at patuloy na pinagpapala ng ating Diyos. Kaya po sa oras pong ito, inaanyayahan ko po kayong lahat para magbigay patotoo. Or kahit isa lang po sa oras na ito, and the rest po ay mamaya na lang. Purihin ang ating Diyos sa buhay po nating lahat.
Praise the Lord po sa buhay po ni Sister Cecilia. Good morning po sa bawat isa sa atin. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil tunay nga na napakabuti ng Diyos. Amen. Sa amin, ako po ay isang 4-piece na nabigyan po ng yung sa SLP, yung sa store. So, nung last po, nagtitinda po kami ng alak at saka sigarilyo. Kasi syempre, aman so pakatubuan mo. Di ba? Managla ako. So, praise God dahil nung sa prayer po namin every Friday, kasama si Pastora Zeni, minsan na-assign sa akin na ipag-pray yung mga asawa namin, gano'n. So, ang pinag-pray ko, yung mga bisyo ng mga asawa. Pagkatapos kong pinag-pray ko na ma-set free sila sa mga bandage ng bisyo, gano'n. So, after nung nag-pray ko sa kanila, after ng prayer namin, pumunta ako doon sa store, nagtinda naman ako ng alak at sigarilyo. So sabi ng Lord sa akin, pinagpipray mo yung mga pamilya mo, pero ikaw, sabi ng Lord, nagtitinda ka, ikaw yung cause ng kanilang mga bisyo. So Lord, sabi ko, sorry, patawarin mo po ako, Panginoon. So nag-convict sa akin ng Lord at talagang nagdesidido po ako, nag-decide na, Lord, tatapusin ko tong June na ito at hindi na po ako magtitinda ng alak at sigarilyo, sabi ko. So praise God dahil sabi ng mga pamangkin ko, adi hanggang pala natubom. Kanda, di ba? No walay alak mo, sigarilyo, yala ko, dakal sa tubom. Pero praise God dahil say natubok say Lord sumangiter, God will provide kako. So praise God dahil yung nag-decide ako, sinabi ko na doon sa nakapaskil doon sa store na ang Malanay Goods SLP ay hindi na po nagtitinda ng alak at sigarilyo. So praise the Lord dahil na-set free po ako doon at talagang kapag nangusap si Lord, mag-ubi ka, ang God ang siyang patuloy na magpo-provide. Amen. So at ang isa pa po, yung sa topic po namin ngayon sa giving and prosperity. Nagpapasalamat po ako dahil mula umpisa po, ako na isang 4-piece. Lahat ng mga kasama kong mga nauna, nagsitanggalan na sila, nalis na sila sa program. Pero praise God, nagpapasalamat po ako dahil hanggang ngayon, 4-piece member pa po ako. So sabi ko, dahil kapag nakakatanggap pa po ako kasi ng grants, yung tithes ng 4-piece na natatanggap ko, talagang binibigay ko yung sa Lord. So sabi ko, Lord, grabe ang favor mo. Kasi talagang kung sumusunod tayo sa Lord, hindi Kanya pababayaan. Amen. So praise God dahil kapag faithful tayo sa pagbibigay ng tithes natin sa Lord, i-bless ka ng Panginoon. Amen. So praise God dahil hanggang ngayon ay sabi ko nga may anak pa akong isa na na beneficiary pa ng 4-piece. Pero andyan ang provision ng Lord at yung mga kasama ko nga naalis na sa program. Pero praise God dahil nandyan pa po ako sa beneficiary ng 4-piece at binigyan pa po kami ng store na ako po ang nagmamanage. Hindi po ako ang owner kundi manager. So hindi na ako daycare worker. Pinuno na ako ng Lord na manager. Amen. So praise God dahil ang anak ng Diyos ay we are a head, not a tail. Amen. So at ang blessing ng Lord ay nandyan sa kanyang mga anak. At ng last Saturday po, nagpapasalamat din po ako dahil yung pangalawang anak ko din po ay nakagraduate na rin po sa college. So praise God dahil andyan ang kanyang provision, kanyang blessing talaga sa kanyang mga anak.
si Apostle Paul ay maging ang Panginoon Kristo ay sinabi niya actually tinest niya ito kay Simon Bar-Jonah, di ba? Ang sabi niya sa Matthew 16:17, and Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this unto you, but my Father who is in heaven. Yan yung paulit-ulit na sinishare ko, yung encounter, actually yung tanong ng Panginoong Jesucristo, who am I to the people? So magkaiba ang sagot, di ba? Yung iba, yung haka-haka nila, diba? You are Jeremiah. Sabi ng iba, you are Elijah. Sabi ng iba, you are one of the prophets. See, iba-iba ang pananaw kay Kristo. Parang sa panahon lang natin ngayon. Pag tinanong mo ang isang tao, who is the Lord Jesus Christ? Iba-iba ang isasagot ng mga tao kasi iba-iba ang perception according sa delivery ng religion. Okay? So, yung iba, according sa kaisipan ng iba-ibang tao. Pero sabi ng Panginoon, tinanong niya si Simon Peter, actually Simon Bar-Jonah, ang pangalan niya dati. Ano yung ibig sabihin nun? Simon Bar means son of Jonah. So ang tatay niya si Jonah. Noon, ang last name ay nakadepende sa pangalan ng tatay. So pag sinabing Simon Bar-Jonah, okay, Simon son of Jonah. So pag si Jonah nakagawa ng pangalan na niya, doon nakadikit ang pangalan mo. Kaya, Jesus Bar Yosef. Okay, yung pangalan niya, ang Panginoon Kristo, nung siya ay lumalaki bilang anak ng isang karpentero. And later on, Jesus the Christ na, Messiah. Okay, nung napatunayan na siya ang Messiah talaga. Yung iba, napatunayan nila after the resurrection. Yung iba, before the resurrection, nananampalataya na. You are the Christ, the Son of the living God. So, dapat kung tayo ay nagba-Bible study or nag-life group, ang ating prayer ay supposed to be tulad ng prayer ni Apostle Paul that bigyan tayo ng revelation ng Heavenly Father. Amen. Praise God. So, sa Ephesians 1:17-18, yan yung panalangin niya, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. The eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of His calling. Amen ba? Praise God. Okay. Parang, familiar ba sa inyo yung, yung verse na ito? Ano ang sabi dyan? The eyes of your understanding. Amen. Okay. So, si Apostle Paul, hindi siya nag-pray ng maging magaling, matalino, or Lord, give us more information tungkol sa ganito. Hindi nag-research ng iba-ibang libro o history. Ang prayer niya is wisdom, revelation, right? For the enlightenment of your eyes, okay? At magkaroon ng experiential knowledge. Okay. So, pag sinabing wisdom, huwag natin kalimutan na dalawang klase ng wisdom. Yung earthly wisdom at saka heavenly wisdom. Okay. Pag sinabing earthly wisdom, yan yung nasusukat. Sa mga engineers, ang ibig sabihin, ito yung empirical world or nasusukat. Di ba? Pag sinabi nasusukat, may measurement. Okay. Meron namang may tinatawag naman na yung sa computer, yung AI ngayon, hindi na nasusukat. Hindi mo na masukat yon. Okay, random na siya ngayon. Okay, pag sinabing random, kung ano yung depende sa yung pagtatanong, pwedeng magkamali or pwedeng tama ang ibigay niyang sagot sa'yo. Okay. Yan yung labanan ni na Einstein at saka yung estudyante niya bago siya namatay. Okay, na mayroong part ng mundo na random, hindi mo mai-predict. Ganon. So, wisdom. Pag sinabing heavenly wisdom naman, it's all about the mind of God, yung wisdom na galing sa Diyos. Amen ba? Now, pag sinabing revelation, okay, kasi sabi na Apostle Paul, that the eyes of your understanding being enlightened,
Alright? That you may know what is the hope of His calling. So, he's praying for wisdom and revelation. Pero itong wisdom and revelation in the knowledge of Jesus Christ. Dapat ang wisdom and knowledge na ito ay naka-anchor sa Panginoong Hesukristo, nakakonect. Pag hindi siya nakakonect, it's just earthly or ang tawag nila ay mysticism or parang I forgot the word. Para sa esoteric lang. Esoteric. Okay. From the air. Ano, from yung parang naimbento mo lang kasi naramdaman mo. Esoteric. Kaya may mga teachings na ganon. Okay. Pag sinabing esoteric teaching, iyan yung mga isang word pa lang, binibigyan nila ng meaning depende sa kanilang mga hidden knowledge. Yan ay marami sa mga mystics. Hindi po yung mystic na wrong, yung M-Y-S-T-I-C. Mystics. Ito yung mga lahat ng mga bagay sa lupa binibigyan ng spiritual na meaning. Okay, mysticism. Sabi nila, yung word talaga ay hindi yan talaga ang meaning niya. Okay, sa atin, we recognize the word as we define, pero dapat, ano ba talaga ang word according sa salita ng Panginoon, sa pananaw ng Diyos. So, wisdom and revelation. Pag sinabing revelation, kapahayagan. Dito tayo ulit nakakaproblema. Maraming mga nakiklaim ngayon, oy, may revelation ako sa Diyos. Di ba? Parang gano'n, di ba? Ano ba talaga? Okay. Sabi ng iba naman, ay tapos na ang revelation. Oo, kaya wala nang ibang revelation. See, the reason why nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan kasi nga limited yung English to explain. They are using the same word na revelation in different level. Kaya na hindi sila Sige Pangasinan mo, di ba? Maungtan, mamaungtan. Totoy sulong mo, maong. Di ba? Tatlo na lang yun, tatlo. Ang alam ko yun, 4 hanggang 5, yung maong na yan. Di ba? Tama? Okay. So, hindi tayo nagkakaintindihan. Sa word, depende, lalo na pag pumunta ka siguro ng Thailand, 7 ata yun na intonation para magkakaiba. Di ba? At pwedeng magkamali. Actually, malimit nagkakamali. Pronunciation pa lang. Sa English, okay na sana. Kaya lang, ngayon, kaya nagkakaroon ng away sa theology. So, dapat maayos natin yan at maintindihan talaga natin. Of course, pag sinabing wala ng ibang revelation dahil nakasulat na lahat, tama yon. Pag may nagsabi ng ganon, di ba? Everything is already written in the Word of God. Okay. Kaya lang may ginagamit na word yung tinatawag enlightened. Okay. Sa Latin, Illuminati. Di ba? Hindi ibig sabihin na pag-enlighten ka ng Word of God, kasama ka sa Illuminati. Ang word na Illuminati naman ay mga tao ito na naniniwala na they have a higher learning, a higher wisdom above, higit pa nga sa Diyos ata ang utak nila. Okay. So, Illuminati, elite, mga grupong ito. So, they believe that they are in may mas higher illumination sila at mababa ang salita ng Diyos para sa kanila. Okay, yan yung pananaw nila. Kaya ang Illuminati, ang kanilang isang symbol ay triangle na may mata. Alam niyo na? Yun yun. Sinusuot yan ng iba noong unang panahon, di ba? Parang agimat, di ba? Okay, yun yung meaning ng yan. The enlightened ones. Pero itong nasa Biblia kasi na yan, sabi niya, that your eyes of your understanding being enlightened, meaning, ay magkaroon ka ng revelation knowledge of who Jesus is, ay mabuksan ng ating mga matang spiritual. So again, note, there are 2 kinds of eyes ulit. Tama? Pag sinasabing eyes ay spiritual eyes at saka physical eyes. Yung physical eyes natin, of course, we navigate the physical world sa ating physical eyes. Very important. Imagine mo, sino sa inyo gustong magbenta ng isang mata niya? Isa lang. Kung sakali mang darating ang panahon na kailangan mong ibenta ang iyong mata, sakali lang, magkano?
Kano? Yung kidney nga, binibenta eh. Kasi left and right, di ba? Oh, ipapabiding mo. Magkano? Di ba? So, meaning, ang ating mga physical bodies, parts of our physical body, mahal yan. Napakamahal ng tao. Kaya nga mayroong trafficking, human trafficking eh. Mas malaki kaysa drugs. Alam ba natin yon? Mas malaki yung business na yan ng kaaway, human trafficking. Okay? At hindi lang yung human trafficking na buo. Kahit pira-piraso, pwede na ngayon. Yung iba nga balita natin, di ba? Cadaver na, binibenta pa. Yung iba hindi alam eh. Kaya, totoo yan, Pastor. Magkano? Di ba? So, mahal ang tao. Mas lalo yung kaluluwa. Huwag niyong mag-isip mamaya, baka maglista kayo, kidney, ito yung aking amount, eyes, ito yung liver. Kung kinita mo lahat yung katawan mo at organ mo, sobrang mahal. Tama? Oh. Ngayon, paano kung sinabi ng Lord na, what shall it profit a man? Di ba? Sinabi naman niya, if he gains the whole world and yet lose his own soul. Kung yung katawang lupa natin na nakikita mo ngayon, anytime in the future, pwedeng maging alabok. Tama? Pag crinimate ba, may value pa ba yun? Wala na. So, nagtatapos ang earth, nagtatapos may hangganan. Pero yung kaluluwa ng tao ay very important. Tama ba? So, ano ang kailangan ng kaligtasan? Siyempre, hindi lamang yung physical. Most of the time, ay ang ating iniisip na kaligtasan sa physical. Yan yung nasanay natin. But dapat hindi natin pinaghihiwalay yan. Inihimay natin, naintindihan natin ang spirit, soul, and body. Pero naintindihan natin ang importansya ng bawat isa. So physical, although alam natin na may hangganan, pero in the future, we will receive an immortal body. Sino niniwala doon? Amen. So praise God kung gusto nyong sumama sa pagiging immortal, sabihin nyo lang para... Hindi, immortal naman yung soul. Amen ba? Yung iba sabihin lang, mayroong nagtuturo na pag namatay ka, ay ma-annihilate. Alam niyo yung annihilation? Mawawala na. Annihilation na yon. Hindi immortal. So may mga nagtuturo na kulto, okay, na ang tao pag namatay at makasalanan at nailagay na sa Hades, ay pagdating ng araw, sa judgment, annihilation na. Wala nang eternal punishment. Annihilate. Parang gano'n. Wala na lang siya na parang, di ba? Yung mga, at sila naman na mabait at ma-humble kuno ay mamanahin nila ang lupa. Yun, ito yung tinuturo. So, walang ito. Anong maganda? Kahit hindi ka magmana, at basta walang eternal judgment at eternal fire, di okay lang, di ba? Parang back to zero. Pero maling katuruan yun. Okay, so, iwan ko kung nadalaw na nila kayo. Meron ba nadalaw? At nung unang panahon, nagtatago kayo. Pag dumadaan sila sa harapan ng bahay nyo, di ba? May dalang portfolio. Pero ngayon, dahil graduate ka na ng INMA, halika rito, mag-usap tayo, di ba? Amen ba? Totoo yun, noong unang panahon, ang mga Kristiyano hindi aral sa Word of God. Kuwan lang yun. Pag alam mo ang yung 6 principles of life, yung doctrine of the Lord Jesus Christ, ay kaya mong harapin ang mga yun. Pwede ka makipag-sharing doon. At siyempre, aral ka na eh. Yung mga yun, ipipilit nila ang gusto nila. Pero wala silang revelation ng Panginoong Jesucristo. Kasi ang revelation nila, kapos, maliit. Bakit kinapos? Maliit kasi yung G nila. Tungkol sa Panginoong Jesucristo. Nakuha nyo? Okay? Ang Bible nila, iba rin. Yung pangalan ni Lord Jesus, ginawang maliit na J din. Kasi gusto nila to make identification na iba, hindi Diyos ang Panginoong Jesucristo or maliit lang na Diyos. Okay, so tinanong ko sila noon, naniniwala ba kayo na si Father ay God? Yes. Naniniwala ba kayo na si Jesus ay God? Yes, pero maliit, sabi nila. Okay. Ang Holy Spirit, hindi. Kasi sila yung may the force be with you. Para mga Jedi. Pero hindi naman sila warrior, di ba? So,
pag sinabi mong, so ang Diyos dapat sinasamba? Yes, sabi na. So sinasamba nyo ang Father? Yes. So sinasamba nyo si Jesus? Yes. O so dalawa pala ang sinasamba nyong Diyos? Hindi na makaimik yun. Kasi dapat isa lang ang Diyos na yung sasambahin. Tama ba? Kung magkaiba sila, iba na. So diyon, hindi na nila makuha yun. Alright. So, the wisdom, alright, that comes from God, revelation, knowledge of who Jesus Christ is. Pag ang kapahayagan, may nagpunta sa iyo, sabi niya ay, siya ay nagkaroon ng, napuspos daw ng Holy Spirit. Use the word na daw na sinabi ko. Pero, yung revelation na yon ay apart from Christ, or ibinadown niya si Lord, or inihiwalay niya si Lord Jesus Christ, or ibinababa niya ang Panginoon Kristo, maling revelation yun. Kaya yung paggamit ng word na revelation, mag-ingat tayo, ang tunay na revelation is to reveal who Christ is. Tulad ng sinabi ni Lord Jesus Christ kay Apostle Peter, flesh and blood, meaning hindi tao, ang nagpahayag ito sa iyo. Kasi ang tao, iba-iba ang pananaw. Kahit relihiyon pa yan, iba-iba ang pananaw tungkol sa Panginoong Jesucristo. Sa atin, kung ano ang inireveal ng Biblia, ng salita ng Diyos, yun ang tinanggap natin. Amen ba? Praise God. So, the eyes of your understanding will be enlightened by the revelation of who Jesus is. Kaya meron tayong mga encounter, alright? Encounter na session, okay, sa ating AGMA. Tama ba? Doon sa encounter is most likely of not just studying or sharing the word or delivering the lecture. Pero magkaroon talaga yung time na yun, talagang gamitin natin na encounter the Lord Jesus Christ. Yung preaching about the Lord ay dapat magkaroon ng kapahayagan yung mga taong nakikinig. Pero tumanggap na sila sa Lord? Yes. Marami ang tumanggap sa Lord na sila ng Word of God at umaatin sa churches every Sunday, pero hindi pa talaga nila na-encounter ang Panginoon. Pag sinabing encounter is, okay naman yung encounter na receive Jesus Christ as your Lord, King, and Savior, life. Okay yan, walang problema. But an encounter is a very different experiential knowledge na ang Panginoon nangusap talaga sa puso mo. Yan yung wala nang no, yung parang yung hindi lang inawit yung no turning back. No turning back. And usually supposed to be bago mabautismuhan, may encounter talaga sa Lord yan. Minsan kasi kaya yung iba, 'di ba, ay nababautismuhan kasi not because of teaching. Pero later on, hindi naman lahat ng nabautismuhan ay hindi na mababackslide yan, di ba? May mga iba dyan ay nanlulupay-pay pa kasi wala pa silang encounter with the Lord Jesus Christ. So, importante yung encounter because nangusap ang Ama sa puso mo. Nangusap ang Diyos sa puso mo. Jesus Christ is the revealed person of the Father. Maliwanag ba yun? Amen. Tingnan nyo ang mga apostles, kasama na nila si Lord, pero hindi pa na-reveal, right, na the Father is in the Son and the Son is in the Father. Wala pang revelation sa kanila yon. Sabi nila, show us the Father. Naalala nyo yung conversation yan, John 14? Okay? At sabi ng Panginoon, I and the Father are one. If you have seen me, you have seen the Father. So the express image of the brightness of the glory of God is our Lord Jesus Christ. Ba't ka pa naghahanap ng iba? Baka Antichrist na ang makita mo pag naghahanap ka pa ng iba. Maliwanag? Amin ba? So, yung mga Pariseo, hindi naman kulto. Hindi naman ibang itinuturo nila. They have the same book, Tanakh, or Old Testament. They have the same Torah, or the first 5 book of Moses. Pero bakit hindi sila magkaroon ng revelation kung sino ang Panginoon Kristo? Malalalim for how many hundred of years they are studying the scripture, yung mga Pharisees and scribes. Scribes, tagasulat. Pharisees, mga theologian during the Old Testament times. Bakit nung dumating si Lord, hindi nila ma-recognize? Why? Na siya ang Messiah. Walang kapahayagan sila. Di ba? Yan ang sinabi ng Panginoon, yan yung context ng John chapter 5, verse 39 to 40. Actually, ang tono, ganito yan. You always search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me. Itong mga salitang na ito sa Old Testament, testify of me, sabi ng Lord,
I come by the volume of the books. Lahat ng bawat libro ng Old Testament, may revelation dyan. Nandyan ang Panginoon sa Kristo. Kahit wala yung pangalan niya, nandoon siya. He is behind the scripture. Sabi niya, they are which testify of me. Yung iba dyan, very strong ang testimony, like Isaiah 53, referring to the Messiah, the Lord Jesus Christ. Ngayon, sabi niya, and you will not come to me? Yan ang tono dyan. And you will not come to me so that you will have life? So, scripture, reading the scripture alone, without revelation, walang life. Para siyang journal lang, para siyang libro. Para kang nagbasa ng pocketbook. Ginagamit yan ng iba-ibang tao, iba-ibang reliyon. That's why when you read the scripture, dapat nagpipray tayo, Lord, reveal your will. Reveal yourself through your word. At ang the best lens, pag nag-aaral tayo ng Word of God, pag nagbabasa, and praise God, dito tumaas ang level of our consciousness, understanding, at saka desire to read the Word. Amen ba? Sa mga nakikinig, of course, sa Santa Barbara, sa Christian Church of the Philippines, na interesado sa AGMA, that is the starting point. Amen ba? Praise God, na-create yung desire to understand the Word, to know more about Jesus Christ. Tayo ay nagbabasa ng Biblia not to gain our theology, okay, our certificates and everything, but to know more about the Lord Jesus Christ. Dahil sinabi niya, kayong mga Pariseo, okay, parang tayong mga Pariseo din noon, di ba? Okay, we always listen to the Word, pero ano nangyari? Iba-iba ang nilalapitan natin. Okay, iba-iba ang nagpagtuunan ng pansin natin. Pwedeng sa tao, pwedeng sa reliyon, organization, denomination. Kaya maraming tao ngayon, nag-away pa rin sa denomination. Hindi magkaisa. Why? Because they are not looking for the Lord Jesus Christ. They think they are looking. But the thing is, bakit nagkahiwa-hiwalay? Kasi kung iisang Kristo ang ating hinahanap, magkakaisa yan. Tama ba? Okay. So they have the form of religion, they have the form, they search the scripture like the Pharisees, but they do not come to the Lord Jesus Christ. Pag sinabing come to the Lord Jesus Christ, yun yung lumalapit ka sa Lord Jesus Christ as your King and Master. You come to Him, okay, not only as a prophet, si Lord ay propeta lang, wala na. Maliit na Diyos, wala na. Learned man, philosopher, wala na rin yan. Di ba? Kung hanggang doon lang ang revelation mo, o kapahayagan mo, o haka-haka mo, wala na. One of the prophets, wala na rin yon. Dapat makarating ka sa revelation. Jesus Christ is the Son of the living God. Pag sinabing Son of, substance equal with the Father. Yun yung meaning of Son of. Amen ba? Okay. So the scripture ay isinulat upang i-reveal ang Panginoong Kristo. Yan yung talagang purpose of the scripture. Pag sinabing scripture, the whole counsel of God, hindi ka pipili ng isang verse lang na reveal ka na. Di ba? Okay, kung magbabasa ka ba ng nobela sa pocketbook, babasahin mo lang isang linya, naintindihan mo ng buong pocketbook.
Yung iba kasi too late na nung ma-discover nila. Parang nabaon na sila doon sa teaching. Pero yung mga iba naman, ay siyempre, pag tinawag ng Diyos naman, nagigising, ay mali yung napuntahan ko Okay. Yung mga iba naman ay, siyempre, sa una, may mga teacher nagsimula sa tama, pero they end up wrong later. Kasi sa kadami ng social media, pati leader ngayon, pwedeng magkamali pag walang malalim na theological study yan. Nagkakaproblema din. Oo. Kaya huwag kayong gagamit ng lapis. Ballpen na lang. Amen? Ay, ng pinsel. Natagalog ko kaagad Parang walang... okay. Yung mga nakangiti at tanongin nyo yung joke na yun. Hindi nila makuha. Totoo yun. Meron tayong mga CCP pastors, ay, nasabi ko na nagpo-post pa rin ng ganon. Parang nasarapan ata doon sa isang teaching, pero hindi niya alam yung the whole teaching ng taong yun. At sinabi ko, ingat kayo dyan. Hindi ko na sinabing, mali yan. Ingat kayo dyan. Sana mag-isip. Hindi post ng post. Di ba? Kayo mag-ala, kausapin ko rin. Ang mahirap kasi minsan, pag may tingnan natin ang magiging attitude, di ba? Importante kasi ang spiritual guidance. Pag wala kang mentor, mamimili ka talaga ng spiritual mentor mo, or else, kung ako, hindi nyo piniling mentor, okay lang naman, you can choose your own. But be sure, He will lead you to Christ. Kasi kung hindi, sayang yung pag-upo nyo rito. Di ba? Okay, so, tayo, ang ating teaching, sigurado yon. Okay, lahat ng yan ay hindi charismatic para sa tao. Ito ay ililid niya tayo sa Panginoong Jesucristo to open our eyes to know more about the Lord Jesus Christ. Amen. Okay, so, may mga iba, nung na-master na nila ang Bible, natapos na nila ang kanilang masteral, doctorate degree, at paulit-ulit nila nakabasa na ang Bible, sometimes they think na pag nabasa na ang Bible, maganda naman yun, ng 3 times a year or once a year, ay nakaka-edge ka na. Okay naman yun, pwede rin yun. Actually, I recommend to read the Bible at least once a year. But it is not an upper hand na parang nabasa mo ng buong Biblia. Maraming nakabasa ng ilang beses na ang Bible, pero walang revelation. Yun yung labanan doon, yung kapahayagan. Pag sinabing kapahayagan, kilala mo talaga, nakilala mo ang tagapagligtas mo. That's why, pag nakilala mo siya, you submit yourself to the Lord Jesus Christ. Siya ang hari ng buhay mo. Siya ang Panginoon. Sana maintindihan natin yung word na hari at saka Panginoon. Amen? Okay. At we grow. Nag-grow tayo. Na-recognize mo, then you grow in obedience. Praise God. So, ang tagapagturo ba, mayroon bang isa o dalawa, mga tagapagturo sa lupa na kaya nilang i-expound at makilala natin ang Panginoon Kristo? Yes, marami. At nag-a-appoint ang Diyos. Okay, tulad ng ating mga Bible school teachers, kami ng mga preachers. But, ang bad doon, kapos pa rin ang tao pag walang Holy Spirit na tagapagturo. See, we can only share the word, may anointing din yan, pero pag walang, may knowledge din yan, may art of preaching, paano maintindihan ang Word of God, okay? Pero pag walang Holy Spirit na magtuturo sa'yo, doon sa narinig mo, hindi masyadong tumatalab. Kasi hindi lamang yung preacher o kaya preaching at saka message ang pinag-uusapan eh. Kasama dyan yung receiver, yung nakikinig. Amen? Kung kunwari, dito, may nakikinig, kunwari lang, wala naman. Di ba? Tapos may Candy Crusher, hawak. Hindi niyo alam yun? Wala ba? Yung nakikinig tapos, pinapatapos lang ang time ko para matapos, pero nakikindi crusher sa likod, di ba? Ay, sa likod. Meron din sa harap. Ay, wala dito yon. Hindi nyo naintindihan ata ang Candy Crusher. Oh, ano ba yun? Blocks? Ano bang? Blocks ba yun? Yung gano'n, di ba? Okay. Ano yung, hindi ko alam kasi mga pangalan ng games na yan eh. Tinagtatanggal ko sa cellphone ko eh. Okay.
So, kasi pag bumili ka ng cellphone, automatic, may mga games na doon. Okay, tapos mag-advertise pa, magdadagdag pa. Pero, okay naman, we are not, may mga English games dyan, spelling, world vocabulary, mag-aral kayo. Pero, ano ang nalakihan mo? Yan ba? O yung salita ng Diyos? See, especially pag nasa church. May mga churches ngayon, pagpasok mo, you surrender your cellphone, okay naman yon. Yun ay para sa mga walang disiplina. Di ba? Okay, even if you have the cellphone, di ba? Minsan kasi yung pastor, hindi naman judgmental na naka-cellphone kayo. Ay, anong ginagawa mo? Nagte-text ka. Yung iba, naka-cellphone sa Bible, di ba? Pero nasa sayo na yon kasi si Lord naman nakakaalam. Yung kunwaring nakikinig ka, pero iba yung ginagawa mo, di ba? So, tayo naman, ina-advise natin, when you are listening to the Word of God in preaching, full attention ka sa Word of God, para sa ganun ay, sabi ng iba sino nagsabi kay pastor na ako yun? Alam mo, this is just a part of the preaching. Possible kasi yun. Nagawa ko rin yan in the past. Nagsisi naman ako. So, praise God. When the Word of God is being preached, get as much as you can. Especially yung mga may notebook. Amen ba? May nagte-take note somewhere. Tapos mamaya, uulitin mo yun. Gusto kong maintindihan talaga yung narinig ko kanina. And then, you grow into it. Okay. Amen ba? Okay. Kasi there's a time for everything. Praise God. So, sa John chapter 16, verse 13 to 14, the Holy Spirit is our teacher, of course. Now, pag sinabing Holy Spirit our teacher, hindi ibig sabihin na hindi ka na makikinig sa tao. It's a very wrong interpretation. You have the anointing and you do not need a man to teach you. Ginamit nila yung isang verse sa 1 John. Okay? Now, we have the anointing. Now, ang ibig sabihin lang yun ay, pag maintindihan natin sa full context, hindi ibig sabihin na we have the Holy Spirit as our teacher and you become unteachable. May mga iba unteachable na. Kasi may Holy Spirit daw sila. And they become unteachable. Masyadong mali yung interpretation nila doon. Yung Holy Spirit anointing, ang pag sinabi niyang you do not need a teacher, earthly teacher na ang wisdom niya galing sa earth. Yung mga nag-aaral ng philosophy, nag-aaral ng mga how to interpret the Bible na wala naman talagang born again experience, yung mga, ang tinutukoy doon, mga philosophers, alright, na walang relationship sa Panginoon Kristo. You do not need human teacher na galing sa world. What we need ay teachers na anointed by the word by the Holy Spirit. Amen. At yun ang nire-raise up natin sa AGMA. Amen ba? Noong unang panahon, akala natin si pastor lang ang pwedeng anointed. Si teacher lang ng Word of God. Pero no. See, when we are learned of the scripture, we are learned dito sa scripture, okay, and you are sincere talaga na ituro yung katuruan ng Panginoon Kristo, we can be anointed or chosen to teach the Word. Amen? Dahil ang dapo niyan, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Amen? Amen? Pwede yan sa kwan. Pwede yan sa amazing talaga minsan ang grasya ng Panginoon. Paano tayo lumalago? Amen ba? Sometimes, nung una, ay mababaw ang pagkarinig mo sa Word of God. Ngayon ay lumalalim. It's like a well. Ganon din sa worship. Bigay ko ng konti ng worship. Sino sa inyo dito ang kahit na mali ang wordings ay pwedeng nag-worship ng totoo? Amen. Minsan, mali ang nasasabi natin. Mali ang nakasulat dyan. Past tense, present tense, pero yun yung naikarga. Pero nag-worship eh. Sabi pa, mali yun. Maganda ang puso. Pero pag nakita mong mali, i-correct mo, hindi. Oh, may nag-worship, sabi niya eh, Dolores, Dolores, let the earth rejoice, let the earth rejoice. Nakatabi ko pa, Dolores. Kasi ang naintindihan niya, Dolores. Di ba? Oh. May tumatawa sa Santa Barbara, di ba? The Lord reigns, di ba? Yun yung amin na, the Lord reigns. The Lord reigns. Eh, siyempre, hindi naman lumaki sa English community. At, kuhan, di ba? Magsasaka lang naman, oh, Dolores, Dolores. Pero, totoo yung puso niya. Di ba?
Hindi ako gumagawa-gawa, totoo yun talaga. Kung ikaw katabi mo yon, judge mo siya, ay, hindi marunong mag-worship ito. Hindi yung pinapakinggan ng Diyos. I-judge mo ba siya? Mahirap i-judge. Totoo yung puso niya. Pero, siyempre, may obligasyon tayong sabihin, brother, hindi Dolores, the Lord reigns. Ang ibig sabihin ganito. Amen ba? Oo. Pero on-site, the first time, siyempre, mabibigla ka talaga. Dolores ba yan? Ito ang delikado. Pag yung nakarinig na katabi niya, hindi rin aral sa English, at dumami ang Dolores. So, ibig sabihin, a mistake, if not corrected, will be propagated. Tama ba? Oh, yun ang nangyayari. So, ang reason ba tayo nag-aaral ng scripture or either worship, so that we can maintain yung integrity ng transmission, alright, yung interpretation, yung tunay na ipinapaabot ng writer sa atin, okay, and also the transmission, kung paano natatransfer sa ibang tao. Sino niniwala na gagamitin tayo ng Diyos to share the Word of God sa maraming tao? Amen. So, dapat na re-rehearse natin yun. Wag naman, yung iba natatakot naman, baka mali ang masabi ko. Yun yung una nung wala pa ang EGMA. Tama ba? Mahirap tayong tumayo, matagal na tayo, baka pag magturo ako, iba ang masabi ko, delikado. Pero praise God, yun yung malaking tulong ng EGMA at batch Dorish na tayo. Anong susunod? Batch? Siguraduhin nyo na nasa more or less 30 to 40 yung batch imuna. Pag hindi tayo nag-share ng Word of God, hindi na imuna. Ano? Huli na, hilo na. Kasi imuna, mahuli na. Okay. So, praise the Lord. Okay. So, howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you in all truth. Yun, He will guide you. So, maybe we started and we have some wrong teaching in the past na narinig natin, tulad ng pag hindi ka nag-tithes, ay may curse sa'yo, di ba? And then, na-correct. Ang tanong, naapektuhan ba ang giving mo? Ay, wala namang palang sumpa. Bawasan ko ang aking tithes. O hindi ko na ibigay. Ganun ba yun? So, no. Nung tinakot ka na may curse, nagbibigay ng tithes. Nung wala na yung na-correct natin na ang sabi ng Bible ay ang bilines ng Diyos ay hindi na pwedeng sumpain. Sino naniwala doon? Sino naniwala na we are blessed? We are Ashrei. Amen. I'm Ashrei. So, ibig ba sabihin, that will give us the choice now not to give the tithes? Yun yung ba ang babaw naman ng ating pagbibigay ng tithes and offering dahil ayaw mo lang masumpa. Kaya nagbigay ka, takot ka lang. Oh, ano ba ang Diyos? Parang guns? Alam mo yung guns? Na nangungulikta. Pag hindi ka mangulikta, pag hindi ka makuliktahan ay ipapanish ka niya. Yun ang tingin ba natin sa Diyos? No. Dapat lumago din yung kapahayagan natin tungkol sa pagbibigay. Amen ba? Now, we give because we worship God. We obey the Word. Amen ba? Praise God. Although, nasabi natin na may progressive revelation, pwede na natin makita na when we give our tithes, there will be food in my house. Hindi physical food na ang pinag-uusapan natin ngayon. There will be revelation in the house. So, if you are a tither, you can ask God, Lord, you pray, reveal to me your word. Yun yung bread mo. Yun yung food mo. Amen ba? Praise God. So, kaysa hindi nagbibigay, talaga, mahirap magkaroon ng revelation kasi bawas yung kanyang obedience. Sino niniwala na the more you obey the Lord, the more blessing you receive? Kasi hindi naman justice siguro na yung obedient at saka hindi obedient ay parehas lang ang tatanggapin. Tama ba? Parang hindi makatarungan. Tama ba? And God is a God of justice. Yung niwala, the more you obey God, the more blessing you receive. Amen. Sa salvation, parehas lang naman tayo dyan. Pero pagdating sa daily walk with God,
sa araw-araw na paglakad sa Lord, importante ang walking in obedience to the Lord. Amen. So you pray, Lord, let me grow, Lord. Hayaan mo akong lumago, Panginoon. Now, ang trabaho ng Holy Spirit is to glorify the Lord Jesus Christ. Yan, no? He shall glorify me. Tinutukoy niya the Holy Spirit. For He shall receive of mine and shall show it unto you. So, the Holy Spirit is our teacher. At note, walang Holy Spirit na iba ang ginuglorify, na tao ang ginuglorify. Ang Holy Spirit, ang ginuglorify niya, Panginoong Hesukristo. Christ-centered pa rin. Amen? Praise God. So, ang Holy Spirit hindi magpapahayag or reveal something na contrary to the Scripture. Na kontra sa Panginoong Hesukristo. Right? So, siya ang nagbibigay ng kapahayagan sa mga salita ng Panginoon. That's why, dapat makita natin ang Word of God ay it really means very much sa ating buhay. I will suggest, kanina sabi ko, dapat ang Kristiyano at least may isang Bible. Amen? Besides your digital Bible, dapat may isang Bible. Amen ba? Paano kung sabihin ko sa inyo, dapat dalawa? Okay? If you want to be used by God more, na ang network mo ay malawak, dapat dalawa. Bakit? Okay. Yung isa, yung para sa bahay na pwedeng guhitan, lagyan ng underline, lagyan ng notes. Wide, siguro, malaki. Yung isa, yung walang kasulat-sulat. For reading lang. Why is it? Sa ibang tradition kasi, like the M tradition, ang Quran nila, walang sulat. Pag binitbit nila yung Quran, yung respect nila, above the belt, hindi pwedeng ibaba. Dapat nasa taas. Okay? Hindi binababa sa floor. Never. Now, wala doon ang regulation, pero yung respect doon. Okay? Intindihan natin? Pag ang nakita nilang Bible yung may guhit-guhit, hindi na sila makikinig sa iyo. Kasi ang tingin nila, disrespect yun sa word. Siyempre, alam natin na hindi ganun yun. Di ba? May kasabihan na the more guhit in your Bible, the cleaner you become. Di ba? Kasi dinadigest mo. Di ba? The more na hindi walang guhit o walang mga notes, the more na hindi nagagamit. Sa mindset natin yun. No problem doon. So I suggest nga, dalawa. Yung isa para sa bahay, for your study. Okay. Pero when you share, dapat yung Bible na immaculate. Naintindihan nyo yung word na yun? Okay. Walang guhit, walang drawing, walang sulat ng apo. Amen. Okay, drawing. Maganda siya. Pag you go out and share, then we are adjusting yung culture na yun, okay naman, para makita nila yung, of course, yung respect natin sa mata nila. Kasi ganun talaga yun. Okay. But they kiss it, tama? Diba? Yung kanilang libro. Sa atin, diba, kung saan-saan lang naroon, di ba? Medyo hindi maganda yun na tradition din. Okay, it's very, ang tawag doon ay sacrilegious or taking the things of God, the holy things of God very lightly. Okay, that is sacrilegious. So, we learn from other cultures, but we still share, okay, ang ating pagkakilala sa Panginoon. But sometimes, parang mahirap intindihin, di ba? Na pinipilit natin na i-share sa kanila samantalang they have more good practice than us. So sana ganun ang pananaw natin. Start to magkaroon ng at least 1 or 2 Bible, respect the Scripture, the Word of God. Even the Pharisees, ganun. Ang tingin nila. Hinahalikan yan. Yung scroll. So praise God. Ako pag may nakita kong Bible kasi na nasa floor, nakukonsensya ko, tinataas ko talaga yun.
Ako lang yon, kahit may nakakakita o wala. It's become part of my personality na hindi ganunin ang Bible. Okay. Pero doon sa pagsusulat, okay lang. Negotiable yon, yung personal mo na maglagay ng mga notes. Kasi you are interacting doon sa scripture. But when you go out and share the scripture, yun yung aking advice so that we can reach out to more people. Amen. So, even David prayed sa Psalms 119 verse 18, "Open my eyes that I may behold wondrous things out of your law." Okay. Mula sa yung Torah, mula sa yung kautusan, ay makita ko pa ang mga wonderful things. So, there is revelation in the scripture. Open my eyes. So, there is light inside the light. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 to 10. "But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him." Okay. "But God hath revealed them unto us by His Spirit." Oh, hallelujah. So, nung unang panahon, of course, the Father ang ating kilala, and then Jesus Christ came as He revealed the Father. Pero sabi ng Panginoon si Kristo, "I will give you another comforter," which is the Holy Spirit, the full revelation of who God is, Father, Son, and the Holy Spirit. Alright? So, ang sabi, ang verse na yan nagsasabi na, kung ikaw ay Kristiyano at tumigil ka ng magsaliksik, tumigil ka ng mag-aral, marami kang sinasayang sa buhay mo. Ang mata hindi pa talaga nakita ang kabuuan. Ang mata ng tao, it includes AI and everything now on earth. Ear have not yet seen. Hindi pa narinig ng ear have not heard. Yung iba, okay. Okay. "I have not seen, ear have not heard." Yung mga bagay na inihanda ng Diyos. So we are just, may kasabihan, we are just scratching the surface. Kahit tapos na tayo sa AGMA, kahit tapos na tayo sa 4 years course pa, we are just scratching the surface. Pagdating sa inihanda ng Diyos, para sa mga nagmamahal sa Kanya. Now, the word nagmamahal, you need to qualify, di ba? Ang word na nagmamahal, yung continuously fellowshipping with God, continuously seeking the Word of God, continuously following God. Ano? Amen ba? Yun yung nagmamahal. Di ba? Hindi nag-give up, nagpapatuloy. Grabe. Alam yung word na grabe? Grave. Grabe. Alam niyo kung saan nyo, alam niyo pinaka-meaning talaga niyan? Pagdating na gusto niyo maintindihan? Oh, yung mga katutubo na naturoang magbilang. Yung 1, 2, 3, maganda na yun, di ba? Pagkatutubo, tama ba? Di ba pagkatutubo, hindi marunong magbilang, tama ba? Hindi sila aral. Hindi na pumunta sa eskwelahan. Sige lang. Di ba? Mas magandang kausap pa ang katutubo, may sobra, di ba? Pag nagta-trade kayo ng whatever na merchandise, tama? Oh, pero pag natutong magbilang niya, 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Ang balita ko noon, nagkwento sa akin, hanggang 10 lang ang kaya nilang bilangin. 1, 2, 3, 4, 5. Doon sa 8, hirap na sila doon. 8, 9, 10. Pagkatapos ng 10, lahat na dyan nasusunod. Grabe. Di ba? Oh. So, 10 and above, grabe. Now, ang ating digits, limited. Sino naniwala? Hanggang ngayon, may misteryoso na value sa mundong ito. Kahit engineers, hindi pa nila masolve. Walang katapusan. Yung pi. Di ba? Alam niyo yung pi?
3.14, 16. Kwan lang yun, naka-round off yun. Pag itutuloy mo yun, walang katapusan yun. Oh, diretso yun. Grabe yun. Amen? Sa atin, ang nakuha pa lang natin sa pag-aaral ng salita ng Diyos, from the beginning na you have studied the scripture until now, pi pa lang yun, pi. The 3.14, 16. Yung grabe, nakatago pa. The more you study the Word of God, the more the Lord will reveal to you the grabe na part. Anong gusto nyo? Yung maliit na pi? O yung grabe? Okay. Unlimited. Grabe. Grabing pagpapala. Amen. Praise God. So, I has not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of men. Di lalo pa yun. Yung iba nga hindi dumadapo sa heart Ching! Tapos diretso sa labas, di ba? Pasok sa kabilang tenga, labas sa kabilang tenga, ha? Di ba? Tumingin lang nga, di ba? Ang goal natin is not just to hear or to see, but to put into the heart. Amen. Papasok pa lang yun, di pa pinag-uusapan yung manifestation. Okay. Dahil, hindi ko talaga matatapos ito, yung manifestation yun. Okay. One way pa lang ating pinag-uusapan. Amen ba? Pag nag-pray tayo, nagbabasa ng Bible, Lord, don't just let me read your word. Let your word read me. Dapat yun ang prayer natin. Ha? Wag lang, Panginoon, mabasa ko ang iyong salita. Hayaan mong ang iyong salita, basahin niya ako. Naintindihan niyo yun? Yung salita ng Diyos parang may mata habang binabasa mo, nakatingin sa'yo. Binabasa niya ang puso mo. Binabasa niya ang isip mo. Amen? Kinukorek ka niya. Amen? Oh. We do not just read for information. We read for transformation. Ephesians chapter 1 verse 20 to 23. Sinabi ni Apostle Paul, okay, that Paul declares that Jesus Christ has been raised and seated far above all principality and power and might and dominion and every name that is named. Dinagdag pa niya, and gave him to be the head over all things to the church, which is his body. At ang head na yon ay kinabibilangan ko, his body. Amen. So, dapat maintindihan natin na who you are in Christ, your position. Oh. Baka hanggang ngayon, inaawit pa natin minsan sa ating buhay, dito ba o dito ba? Sa isang sulok na lang, sa ilalim ng araw, di ba? Oh. Sino sa atin dito ang minsan nabuboring sa buhay? Nabuboring pag walang ipinadala mula sa abroad. Nabuboring pag walang nahawakan na pang-shopping. Nabuboring. What makes us bored in our lives? Sa tingin niyo, material things? Now, ako aminin ko, nabuboring din ako. Dumarating yung boredom sa buhay ko. And I'm a pastor. Oh. Pero iba yung boring ko. Naboboring ako pag walang akong nakikitang aksyon ng Holy Spirit sa buhay ng mga Kristiyano. Naboboring ako pag walang nakikitang manifestation sa mga itinuturo. Naboboring ako pag, imagine pag mayroon kang church na turo ka ng turo, and every Sunday, many eyes looking at you, and you have 2 eyes looking at them. Every Sunday, you look at each other. Tama? Pero, walang naliligtas, walang nasisiran, parang umaattend lang ng misa tuwing linggo. Sabi nyo, hindi dito yan. Amen, mga naka-online. Imagine that. The religion taught us to look at each other. Tama?
And to listen. Yun yung, I don't know, Western mindset. Di ba? Religious mindset. Pero, kung hanggang doon lang ang engagement mo sa Panginoon o sa Diyos, hindi yun. Right? Mababaw ang ating kapahayagan doon. But the religious mindset made us to be like that. At yun ang binibreak natin. Sa mga nagtatanong, bakit hindi lang ako hindi ko lang ba ma-experience yung, diba, linggo naman ngayon, ito'y panahon ng bakasyon, yung hindi nagtatrabaho at makinig sa mga magagandang patawa ni pastor, kung sinong pastor yon. Hindi ko naman trabaho yon. Diba? Pag kayo'y tumatawa, I see to it na at least tinatawanan nyo ang ating mga sarili. Amen? Hallelujah. Praise God. At makatotohanan kasi totoo naman. Amen. Hindi ko naman trabaho ang magpatawa for the sake of magpatawa. Trabaho yan ng mga clown. Tama? At binabayaran sila. Kung ang hinahanap ng isang tao ay yung masaya at tumatawa hanggang sa lumabas at pag-uwi sa bahay, anong natutunan mo? Wala. Puro kabag ang nakuha niya. Di ba? Go to the comedy bar. Kasi nandoon ang mga magaling magpatawa. Tama? Pero in the church, sometimes tatawa tayo, sometimes we cry, sometimes we become serious, sometimes. But most of all, ang heart natin in tune with God. Yun yung naka-default. Our heart must be in tune. We need to listen to God. Amen. The Word of God, sometimes it makes you happy, sometimes it makes you cry. We don't understand. Pag yung katabi mo baguhan, sasabihin niya, nasisiraan na nga tama ang balita. Tama ang marites. Mukhang nasisiraan na nga ng ulo ito. Di ba? Oh. That's why the things that are spiritual, mahirap intindihin ng mga natural mind. Pero kung handa ka, praise God, to journey with us, with the Lord Jesus Christ, with those people who are really journeying with the Lord, with the Holy Spirit para makilala siya ng lubusan, welcome to the abnormal people. Amen. Abnormal is not demeaning, it is above normal. Pag subnormal, yun yung demeaning na word. Ha? Okay, so, sometimes, okay, they interpret as nabiging like that. So, we understand in the position na you are seated in heavenly places. Dapat tanggalin natin yung isip mo na, ay, dito lang ako. Pinanganak na akong mahirap. O, anong susunod? Diba? Noong unang panahon, uso yun. Uso talaga yun. Kumusta ka? Unya, itatabay agamang. Totoo yun, narinig ko yan sa mga kanon. So, nirigaluhan ko ng agamang at saka bagoong, di ba? Oh, yeah. Yung mga automatic na words na akala natin, it will make us humble. Pero sa totoo lang, ay hindi naka-align sa word. Ano ang mga bagay when it comes to your position in Christ na hanggang ngayon hindi pa natin na-correct? Kumusta ka na? So, ang life group daw natin ngayon, sana simulan sa kumustahan. Di ba? Kumusta ka na? Kumusta ka na? At we read people by the words. Tama? Okay. Sometimes, magtatago yan, pero hindi mo pa rin maitatago. Pag ang mga kaharap mo, mga sincere na tao, mahirap gawin yan sa church. Pero pag doon sa house church or life group, doon magpapahayagan lahat. Pwede ba yon? Kung matagal-tagal na kayo na pwede nang i-share. At pag sinare mo, alam mo na hindi for other people's consumption, but for your own strengthening. Maliwanag ba? Yun yung trabaho natin doon sa life group, to strengthen one another. Okay? Amen. But you must see yourself from the position na you are seated in heavenly places. Nag-change ka ng posisyon. Hindi ka na inaapakan ng kaaway. Hindi ka na mababa. Hindi ka na nandoon sa victim. Okay. Sino ang mas pinagpapala? Yung biktima o yung nagbe-bless? Yung victim o yung nagbibigay ng blessing? Sino ang mas maganda?
Pero maraming tao ngayon, victim effect para bigyan. Naintindihan niyo yun? May mga kilala ba tayo o kilala kayo o kayo yun dati? Yung tipong pag sinasabi mo ang hirap ng buhay mo, may nag-aabot sa'yo. Tapos, yun yung mentality ng beggar actually. The more you say yourself na naghihirap ka, at the more you say yourself na mayroon kang pasanin at problema, the more may naaawa at magbibigay sa iyo, you think you are blessed. Yun yung mindset ng mga tao na gano'n. At pag ang mindset mo pa, pag ikaw ay yung victim effect, mahirap mong magbigay kasi ikaw ang victim eh. Parang naka-mindset ka, you are entitled to receive because you are the victim. Tama ba? Oh? So, doon sa victim, kikita ka rin. Yes or no? Sa 10 tao na, na maawa sa'yo. Diba? At magbibigay sa'yo, tigli 500 na mga kapatid mo at kamag-anak mo, kikita ka rin, tama? Victim effect. Oh. Pero, kung 10 yun, 10 din ang nag-iisip na hindi ka nayayaman at mahirap ka talaga, di ba? At kawawa ka. Dagdag yun sa sinabi mo na mahirap ako at hindi na ako makaangat sa buhay na ito. Amen? Oh. So lahat ng makita mo, if they have that power to maybe give you something, you always suspect na they can give you something. Prospect, ha? Tama. Pero hindi ka na makaangat doon. Kasi victim ka eh. Ang mindset mo, victim ka. Wala ka ng paraan o hindi ka gagawa ng paraan to go above your situation because that is your mindset. At kumikita ka naman. You use your victim to earn. Mga kapatid, pag Kristiyano ka na, dapat matanggal yun. Amen. Ang entitlement mo ngayon is not to receive. Your entitlement is you have the power to give. You are giving from the position of victory. From the position that you are ashre. Amen. Hindi ka nagbibigay. Di ba, pag nagbibigay tayo, bigyan nyo na lang yan, kawawa naman. Yan yung tingin nila sa mga pastor noon, di ba? Pag nag-o-offering, maliit ang offering nung last Sunday, mukhang hindi nabilhan ng bigas si pastor, kawawa naman. Nagpaparinig na eh. Ngayon, taasan natin. So, ang tingin ng mga kongregasyon, sila yung over, di ba? Si pastor, kawawa. O, paano kung yung si pastor, na ituro niya yung spirit niya na victim effect din. So, magiging victim na rin lahat ng mga member. So, paano sila ngayon ma-journey to go to the throne of God na position kung biktima lahat ng nasa loob? Tama? Hindi aangat talaga yan. Pero pag ituro natin ang tama, we are seated in the heavenly places. We belong to the body of Christ, far above principalities and powers. Hindi ka biktima ng demonyo. Hindi ka na pwedeng biktimahin ng kaaway.
You are already transferred from darkness to light. Kinuha ka na from the miry clay. And He seated you in heavenly places in Christ Jesus. Amen. Whether you feel it or not, eyes have not seen, ear have not heard. See, hindi ito ini-evaluate. Ang Word of God, hindi ini-evaluate ng mata at pandinig lang. It should go into our heart, into the revelation level. Kaya pag tayo nagbibigay, hindi ka nawawalan. Nare-replace. Lumuluwang. Kung ang impyerno nga lumuluwang. Dahil na-transfer, na-transfer yung doon sa kay Abraham's bosom sa kalangitan, kaya lumuwang ang impyerno. Di ba? Oh. Tayo pa kaya na pinagpala ng Diyos. See, when you start to receive the revelation, especially in the area of giving, yung God gave His only begotten Son. Ano sa tingin nyo? Nawalan siya? Nawalan siya ng anak? Kaisa-isang anak, ibinigay niya, nawalan siya? No, He gained more children. Yun yung revelation. Hindi natakot ang Diyos na ibigay ang kanyang bugtong na anak. Ang Lord na mismo, nandun nakatago sa scripture. Nababasa ng marami. Translated into many languages all over the world. How many languages yun? John 3:16? Dami. Pero nabasa lang nila yon, na-translate lang yon, pero it did not come into their heart. Walang revelation. Ang revelation ng prosperity, biblical prosperity, nandoon sa John 3:16. If God can do that, to gain more children, sons and daughters, how much more ang pinag-uusapan natin? Ito, eternal ang usapan, ha? Eternal sons. Tayo yun. Na-gain niya tayo, pabalik sa Kanya. How much more sa mga temporary needs? Yung eternal Son of God, kayang ibigay para makagain ng eternal children of God. How much more sa mga pinoproblema lang natin na maliliit na bagay sa mundo? Hindi mo mai-release yun? Para alam mo na pag inirelease mo yun, lumuluwang yung lalagyan mo to receive more from God? Dapat ma-receive natin yun. Amen ba? Amen. Praise God. So you give. Now, we understand that hindi tayo nagbibigay from the position of victim mindset, from the position of poverty, kasi kulang. Wag! Get away from that. That's the lie of the devil from the beginning pa. Oh. Dapat maintindihan natin ngayon. We are ashre. We are blessed man. Amen. We are giving from the position that we are seated in heavenly places. At pag sabing we are seated in the heavenly places, ang blessing ng Lord, isang ganyan lang. Katabi mo na. Amen. Heavenly places. Amen. Praise God. And we bring down to the people. We are blessing. We are ashre. Praise God. So we are giving out from that mindset na dahil tayo ay daluyan ng pagpapala ng Panginoon. The more we bless the kingdom of God, we bless the ministry, ito yung totoong bangko. Ito yung totoong treasury. Amen ba? Hindi po 1%, 2% dito. Hallelujah. Amen ba? Nakasulat yon sa Word of God. The more we give, the more we receive, the more it's multiplied. Pero ang tinitignan ko, hindi yung giving na may binigay ako doon. Yung the more I empty my bucket now, the more na lumuluwang yun, lumalaki.
para mayroon pang mas darating na pagbibigay upang hindi maubusan ang mga nagtatanim. That's scripture. Amen ba? Sinong gustong pumunta doon sa pag nagtanim ka, hindi ka na maubusan ng itatanim pagdating ng araw? Sino ang supplier ng ating mga binhi? Ang Diyos. See, but you need to desire, you need to act, you need to obey, and manifest the revelation knowledge. Okay? Ang pinag-uusapan natin ngayon is from revelation to manifestation. Let's all arise in Jesus' name at ituloy natin ito next meeting. Hallelujah. Praise, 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 praise. Amen. Purihin po natin ang Diyos. Ano? At alam ko po ang marami po tayong natutunan at pinagpala po tayo sa salita ng ating Panginoon. Amen. Amen. Palapakan naman po natin ang ating Diyos. Ayan, ipakita naman po natin ang ating kasayahan o kagalakan sa pagkarinig po na mga mensahe mula sa ating pastor. Na mensahe din po ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Ngayon po sa oras po ito, atin naman pong ibahagi ang ating mga pagpapala sa ating mga kapatiran. Humanap na po tayo ng ating mga kapareha para ipanalangin po ang bawat isa. Ayan po. Sige po, tumayo po tayong lahat at maghanap po tayo ng ating mga prayer partner na hindi pa natin na ipag-pray. Ask po natin kanilang mga prayer requests. Ayan. Pinakamahalaga po sa lahat, pag tayo ay nananalangin po, mas maganda po kung yung isa ay nananalangin at yung isa po ay nag-agree.
gumawa ng langit at ng lupa. At ikaw, tayo ay kanyang nilikha. Kaya naman, lahat ng mahininga ay magpasalamat sa Diyos! Woo! Aking mamasdan ng kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan iyong dahilan kung bakit ako'y hindi mo inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin Ang pag-ibig ni Kristo! ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Let us all declare, ito ang buhay natin! Buhay ko nang purihin ka, at buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, at buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Come on, everybody! Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya.
bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso'y nananahan. Pagpapalamot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Minsan ba, Diyos na makapangyarihan? Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso'y nananahan. Pagpapalamot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Kailan ba hindi Kailan ba hindi Kailan ba hindi Kailan ba hindi mag-isa? Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, at hindi tayo nag-iisa. At salamat, Lord, sa pangako mo, Father. We thank you, Lord, dahil ikaw ay banal, Panginoon. Hallelujah, Lord. Tanggapin mo, Panginoon, ang papuri, Panginoon. Hallelujah, ng mga anak mo na to, Lord Jesus. Father, we thank you dahil nakikita mo, Panginoon, ang puso ng bawat isa, Father. Thank you, Lord, sa kabanalan mo, Lord, sa righteousness mo, Father, sa kapatawaran mo, Panginoon. Hallelujah, Lord. Patuloy po nating awitan ng ating Diyos. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord, oh God. No one can separate us from the love of God. Hallelujah. Lumalapit ng papakumbaba sa presensya mo, Diyos. Panginoon, hari ka ng lahat. Dakila ka, O Diyos. Banal ka, O Diyos. Makapangyarihan, karapat-dapat ang sambahin. Banal ka, O Diyos. Wala kang katulad. Ang iyong kabutihan ay magpawalang hanggan.
meditate the goodness of God na patuloy niyang ginagawa mula noon, ngayon, at bukas. Hallelujah. Lord, we worship you, God. Hallelujah, Lord. Worship God. Sing hallelujah. Hallelujah. Ikaw ay banal, O Lord. Hallelujah, Jesus. Nararapat ka, Panginoon, na purihin, Father, pasalamatan, O God. Ibigay sa iyo ang the best na kapurihan. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Come on, let us all worship our King of Kings, our Lord of Lords. Hallelujah. Dakila mong pag-ibig. Salamat sa pagyakap mo, Ama. Ang presensya mo, Lord. Ang presensya mo, ang ninanais ko. Ang puso ko ay para lang sa'yo. Nararapat ka sa papuri. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Jesus, ika'y dakilain, magpakailanman. Nararapat ka sa papuri, luwalhati at pagsamba. Itataas ang ngalan mo, Ama.
Hallelujah, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord. In this we pray, oh God. Hallelujah, hallelujah. Napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord. We thank you, Jesus, oh God, sa kabutihan mo, Panginoon. Sa kabila, Panginoon, lahat, hallelujah, ng mga nagawa naming kasalanan, Father. Hindi yun hadlang, Panginoon, para kami lumapit sa iyo. Father, we thank you, Jesus, for the blood, oh God. Thank you, Lord, that we are clean in the mighty name of our Jesus Christ. Hallelujah, Lord. We thank you, God. Sa iyo lamang, Panginoon, ang papuri, pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. Manatili po tayong nakatayo at ilagay ang ating mga sarili sa presensya ng Panginoon. Magkaisa po tayo na itaas sa ating Diyos na makapangyarihan ang bawat pamilya na bumubuo sa Christ Our Life Ministries. Father in heaven, we glorify your name sa umagang ito. Walang ibang madakila maitaas sa aming mga buhay, kundi tanging ikaw lamang. Kami po ay nagkakaisa, Panginoon, na itinataas sa iyo ang bawat pamilya, Panginoon, na bumubuo, Panginoon, ng Christ Our Life Ministries. Bawat isa, Panginoon, na nandito representing, Lord, ang aming mga pamilya. Father, we continually bless you with our families, O God. We thank you, Father, that our children are mighty in the land. We continually bless you, Lord, sa aming pamilya, Panginoon. We commit to you and lift up to you lahat, Panginoon, ng mga tatay sa bawat pamilya. Continually arise our fathers, O Lord, into the faith, Father, upang nang sa ganon, Father, mailid nila ang bawat miyembro ng kanya-kanyang pamilya patungo sa iyo, Panginoon. Strengthen our fathers, O Lord, physically, spiritually, Father, emotionally. Ikaw, Panginoon, ang patuloy na mag-bless sa bawat ama, Panginoon, na kinabibilangan, Panginoon, ng bawat isa. Father, we even lift up to you ang mga nanay ng bawat pamilya, O Lord. Help us to walk in your anointing, Father, in the name of Jesus. Tunay nga po na ang bawat ina ang siyang ilaw ng tahanan, Panginoon. Strengthen each and every mother, Lord, sa bawat pamilya na nire-represent sa umagang ito. Even our children, O God, we pray, Father, that they will keep on walking in alignment, bawat isa sa amin, Panginoon. Patuloy na lumakad, Panginoon, in alignment to your will. Give us a heart of obedience, O God, to your word. Ikaw, Panginoon, ang maghari sa bawat pamilya. Let your light so shine before men through our families, O God, that they may see your good works and glorify you, Father, which is in heaven. Salamat, Panginoon. We continually declare favor and blessing upon each and every family. Every family, Lord, is fighting from victory, Lord, not for victory, because we are more than conquerors through you, O God. We are the head and not the tail. We are above and not beneath. We are blessed exceedingly abundantly beyond measure, O Lord. And we will bless those who are around us, O God. Salamat, Panginoon, na ang iyong ilaw, Panginoon, ay tangan-tangan ng bawat pamilya. We continually pray, Father, that you preserve the culture, Lord, kultura ng bawat pamilya na nananampalataya sa iyo, Panginoon. Help us to celebrate what is right and to confront what is wrong within our families, O God. That we will not tolerate the work of darkness, and we stand in agreement, Father, binding every attack, every spirit, Lord, that is not of you within our families, O God. We thank you that we are seeing every father, every mother, every children, Lord, walking in alignment to your will, O God. Hallelujah, Jesus. We continually acknowledge, O God, that you are the head of every family. You are the Lord of Lords and the King of Kings. At patuloy kami, Panginoon, sasambitin sa bawat labi, Panginoon, that as for me and my house, we will serve you. That each and every family, Father, of Christ Our Life Ministries will choose, Father, to serve you above all, O God. Maraming salamat, and I pray, Father, for the dispatchment, Lord, ma-dispatch ang bawat angel na naka-assign sa bawat miyembro ng aming pamilya. Bless our coming in and our going out, O God.
Salamat, Panginoon, at patuloy mong inaakay ang bawat isa sa amin, Panginoon. At bubuin mo bawat miyembro ng pamilya, Panginoon, ng Christ Our Life Ministries to be serving, Lord. Bind us with one faith. Bind us with one walk, O God. Bind us with one declaration. Salamat, Panginoon. At kami ay nananampalataya na bawat miyembro ng aming mga pamilya, Panginoon, ay makakakilala at maliligtas, Panginoon, sa pamamagitan ng anak mong si Jesucristo. Mag-reign ka, Panginoon, sa pamilya ng bawat isa. Ikaw ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon ng aming buhay, ng aming pamilya. Thank you, Father, even for the provision, O Lord, na patuloy mong pinagkakaloob sa bawat isa. And we thank you, Lord, for making us a part, Lord, of the Christ Our Life Ministries. Thank you for this family, O God. Salamat sa patuloy na pagkilos mo, Panginoon. Patuloy mo kaming gawin na blessed to be a blessing to others, O God. We continually lift up to you even the family, Lord, ng aming senior pastor, ng aming general overseer, Lord, mula kay Pastor Roland, kay Inay Catherine, kay Casey, kay Carol at ang kanyang pamilya, maging kay Josiah, Panginoon, sa kanilang mga apo. Thank you, Lord, for giving us mentors who are journeying with us, O God. Salamat sa patuloy na paggamit mo sa kanila bilang mga instrumento, Panginoon, na kami ay matuto ng mas malalim pa sa iyong mga salita. We declare favor upon them. We declare protection upon them, O God, sa bawat lakad nila, sa bawat paghayo nila, Panginoon. Let your presence continually be with them. Thank you, Father. Salamat, binigyan mo kami, Panginoon, ng mga leaders, Panginoon, na may takot, Panginoon, at namumuhay ng ayon sa iyong mga salita. We thank you, Father. Salamat sa umagang ito as we all agree in committing to you, Father, bawat pamilya na naririto ngayon. Maghari ka sa pamilya ng bawat isa sa amin. We thank you, Father, and we seal this prayer with the most precious blood of your Son, Jesus. And everybody say, Amen. Amen and amen. Yes, Lord, sa oras na ito, Panginoon, patuloy po kami, Panginoon, na dumudulog, Panginoon, sa iyong trono, sa iyong paanan. Patuloy po kami, Panginoon, na nagtitiwala po sa inyo. Kaya, Panginoon, sa oras na ito, patuloy po namin nilalapit sa iyo, Panginoon, ang lahat ng ministry ng Christ Our Life Ministry, O God. Lalong-lalo na, Panginoon, sa children ministry. Lord, dalangin po namin lahat ng barangay na mayroong gawain, O God, sa mga bata, pagtuturo sa mga bata. Lord, we pray, Panginoon, na kayo, O Diyos, ang patuloy na kumilos, manguna sa mga batang tinuturuan na yan, na nawa ay tumimo sa kanilang mga puso at sa kanilang isipan ng bawat itinuturo, Panginoon. Na ang mga bata na yan, Panginoon, ay lalaki at lalago sa kanilang pananampalataya, na magkaroon po sila ng takot sa iyo at maging pagpapala po sila sa kanilang mga magulang. Gawin din po, Panginoon, sa mga ginagamit nyo na nagtuturo sa kanila. Lord, bigyan nyo po sila, Panginoon, ng grasya at habag, Panginoon, na patuloy na magturo, Panginoon, kung anuman yung mga dapat nilang ituro sa mga bata, Panginoon. Kayo po ang magbigay, Panginoon, ng karunungan sa mga teachers na yan, Panginoon. Lord, gawin din po, Panginoon, lahat po ng Bible study sa bawat barangay, lahat ng humahawak, Panginoon. Lord, give them anointing, O God, patuloy na maibahagi ang iyong mga salita sa mga hinahawakan po nila, Panginoon. Maging sa mga makikinig, Panginoon. Alam po namin, O Diyos, na hindi po babalik ang iyong salita na wala pong nangyari at walang nagawa, O God. Kaya Lord, marami pong salamat sa mga ginagamit nyo sa mga Bible study. Gawin din po, Panginoon, sa mga mayroong life group, Panginoon. Lord, dalangin po namin na lalo pang tumatag at lumalim ang kaalaman ng bawat isa at ang kanilang pananampalataya ay patuloy na lalago at patuloy na magtitiwala po sa inyo, Panginoon. Kaya Lord, marami pong salamat, maging ang bawat service, ang afternoon service sa bawat churches, sa bawat barangay. Lord, dalangin po namin, O Diyos, na kayo rin ang patuloy na manguna, bawat pastor na ginagamit nyo, Panginoon. Lord, manguna po kayo, Panginoon. Salamat sa wisdom and knowledge, O God, na patuloy nyo, Panginoon, na pinagkakaloob sa mga pastor, Panginoon. At salamat sa Holy Spirit na siya po, O God, ang patuloy na nagpapaliwanag bawat salita po ninyo, O God.
At nawa, Panginoon, bawat dadalo, Panginoon, sa afternoon service ay sila po, Panginoon, ay mapagpapala, Panginoon. Lord, gawin din po, Panginoon, ang ministry sa mga kapulisan. Salamat, Panginoon, sa patuloy niyo, Panginoon, na pagbukas sa gawain na iyan at alam po namin na marami po, Panginoon, ang nangyayari na hindi po namin nalalaman, O Diyos. Lalong-lalo na, O God, sa mga buhay ng kapulisan, Panginoon. Lord, dalangin po namin na kayo, O Diyos, ang patuloy na magministeryo sa kanilang mga buhay. Na nawa, Panginoon, bawat binabahagi po namin na yung salita, Panginoon, ay tumimo sa kanilang mga puso, O God. Lalong-lalo na ang aming mahal na hepe, O God, na siya, Panginoon, ay palaging bukas para patuloy na ipahagi ang iyong mga salita sa mga kapulisan, O God. Kay Lord, marami pong salamat sa bawat ministry ng Christ Our Life Ministry na patuloy niyong palaguin at gamitin ang bawat isa at patuloy niyong i-provide ang mga needs ng bawat isa spiritually, physically, financially, and emotionally. Kay Lord, sa oras nito, sinisilyoan po namin ng pasasalamat ang lahat ng ito, Panginoon. Salamat po ng marami. Ito po aming samot dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Tayong lahat po ay maaring umupo and praise God. Hallelujah. Napakaganda ng mensahe ng ating senior pastor kanina. Tama po ba? It's all about giving. Amen? Amen. Truly that we give because it's our obedience to our God. Amen? And hindi tayo nagbibigay dahil meron tayong maani every time na nagtatanim tayo sa ubasan ng Panginoon because given na yan. Amen? Kasi we are blessed already. Amen? And we are giving in the position of victory, sabi nga ng ating senior pastor kanina. Kaya, as we declare right now, hawakan po natin ang ating mga ikapo, ating tithes and offering, and sama-sama po tayong mag-declare, mag-claim ng promises ng ating Panginoon. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and our offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you, O God. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly and above all than we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ.
Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Sige po, habang dinadala natin ang ating mga ikapo, ang ating tithes and offerings sa harapan, maglalagay po kami ng isang offering box. Makinig po ang bawat isa. Announcement po. Si Pastor Hill po, ang ating isa sa mga pastors po, pastor ng Nilumbot, ay na-ospital po sila dahil na mild stroke daw po. According to Inay Catherine kaninang umaga. So, kukuha po tayo ng offering, pero palabas na po sila bukas. Praise God. Patuloy natin silang isama sa ating mga panalangin. At sa oras na ito, muli, tayo po ay tutulong sa pamamagitan ng pagbibigay po ng ating offering para po ibigay na maitulong po kay Pastor Hill and family. So, madi-discharge na po sila bukas. Kaya once again, dito po yung kay Pastor Hill, ito po yung ating tithes and offering. Sige po, habang tayo po ay pumupunta sa harapan para magkaloob, announcement, babalik po tayo sa regular schedule natin. So today is first Sunday, tama po. Sa susunod na linggo, second Sunday, balik tayo doon sa regular nating schedule for fellowship, pastors, workers, and leaders meeting, plus yung communion natin and face-to-face with our senior pastor po. Sa linggo po iyon. So wag ho nating kakalimutan. Mayroon pa ba tayong mga additional na announcements, Iho? Ate Ina, may announcement pa tayo? Sige. Sige, Iha. And so, announcement po, this coming July 11 po, magkakaroon po tayo ng Youth Fellowship. Kasama po natin ang ating mga young professional and also sa mga life group leaders. All your disciple po, please, punta po tayo sa Nilumbot Church. 5 p.m. po yun, Saturday. And also, this Tuesday po, magkakaroon po meron po tayong prayer meeting. Ayan po, aagahan po natin. Please po, pati sa mga pastors and workers po, ay pumunta po kasi magkakaroon din po tayo ng fellowship po. Ayan po. So, Tuesday night, 5 p.m. na po, para sa after ng prayer meeting, magkakaroon po tayo ng fellowship with one another po. Thank you po. Amen. Wala na po bang ibang announcement? Or muli ko pong ino-open yung ating pulpito para sa mga ibang testimonies pa po natin, if meron pa po. Ayan. Kung wala na po, tumayo po tayong lahat para sa declaration of Shalak Anointing and susundan po ng closing prayer with Sister Janet Divera. Siguro sabay-sabay po tayong mag-declare. Ako ay anak ng Diyos. Nakahanay ako sa Kanyang salita at sa Kanyang ganap na plano. Ako ay lumalakad sa tuloy-tuloy na pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman ng payaman. Paangat ng paangat, paganda ng paganda. Sapagkat ang Panginoon ay nalulugod sa aking tagumpay. Ako ay umuunlad sa karunungan, lakas at pabor, sumusulong sa bawat larangan ng aking buhay. Ako ay mabunga sa aking gawain, matagumpay sa aking mga laban at hindi mapipigilan sa aking tadhana. Ang pagpapala ng Panginoon ang nagpapayaman sa akin. Ako ay namumuhay sa kasaganaan,
lumalakad sa kapayapaan at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa kanyang katwiran. Tsalak, I am Ashray. Manatili po tayong nakatayo para sa ating closing prayer. Manatili po tayong nakatayo para sa closing prayer po. Hallelujah. Lord, we thank you, Father God, sa another victorious, O God, na serbisyo sa araw na ito, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga salita, O Lord, na patuloy, Lord, na nagko-correct. Patuloy na minumold ang bawat karakter ng bawat anak mo, Panginoon, Lord God. Salamat, Lord, na ikaw lamang ang may taas sa aming mga buhay, Panginoon. We ask, Father God, the divine covering, Panginoon, sa bawat isa sa amin, na sa aming pag-uwi, Panginoon, kami ay iyong iningatan, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Purihin natin ang Panginoon. Tayo po ay malayang batiin ng bawat isa. Shalak Shalom.